So ayun no, maulan na umaga sa inyong lahat at welcome sa aking channel at andito na naman ako sa aking mga alagang mga baboy and bigyan ko lang kayo ng update dun sa mga alaga kong baboy kung ano nangyari sa kanila. So tigil muna tayo sa pamamasyal muna dito sa Pangasinan at medyo masama yung panahon ngayon, medyo nag-uulan. So yun, mamaya bibigyan ko kayo ng update dito sa aking mga alagang baboy. And bago tayo magsimula, kung bago ka sa aking channel at kung napadayo ka dito sa aking channel, please do like, comment, share, and subscribe. And please, huwag mo rin kalimutan i-click din yung notification bell para naman updated ka sa bagong videos and vlog na i-upload ko sa aking channel. So ayan guys, at babalik tayo at katapos ko lang pakainin itong dalawang alaga akong native at ito na nga pala, bibigay ko lang sa inyo yung update sa kanila. Ayan. Ayan na. Peanut, laki-laki na. Laki na yung baboy. Ayan. Pahiga na. Ay. Ayan pa yung isa. Si Cookie. So yun nga pala guys, update ko lang kayo dito nga pala sa mga baboy ko, dito sa mga alaga kong native na baboy na ayun, 2 buwan pa yung antay natin para makapag-produce sila ng mga piglets. So ayun, yun lang yung update ko ngayon dito sa mga baboy. Tigil muna tayo sa pamamasyal. So dito muna tayo sa aking mga alagang baboy. Gagawa lang ako ng short content lang para dito sa mga alaga ko. So ayun, ito yung update natin, and 2 months pa. So actually pag simulan nasaksakan sila na AA sila. So mag-antay pa tayo ng 3 months para makapag-produce sila ng piglets. And isa pa pala is yung shoutout nga pala doon sa vlogger na nakausap ko nung nakaraan regarding nga pala doon dito sa mga native, kasi nagtanong ako about doon sa kung ilan yung kayang i-produce ng isang native piglet, isang native na baboy. Ayan, shoutout doon sa vlogger na natanong ko. Thank you sir sa info. So sa isang piglets, sa isang baboy kaya nito mag-produce ng 7 to 8 piglets ang isang native. Ngayon pakita ko ulit yan. Ito makulit si Peanut. Hindi. Ayun, oo. Ayan. Lakas kumain na eh. Ayan, ganyan lang gagawin niya, mahiga. Ayan, papakamot yan. Ayan. Mamaya kakain ulit mamaya hapon na Laki-laki na neto. Sa ngayon lang yung update na may bibigay ko sa inyo, or tips na rin na may bibigay ko sa inyo. At yun, actually matagal kong inantay yung yung paglaki nitong mga to. So 6 months yan, 6 months mahigit inabot yung isa, 7 months na ito, magsi 6 months pa lang itong isang baboy. So yun, tiyaga lang talaga sa pag-aalaga, lalo na doon sa mga nagsisimula pa lang. Talagang tiyaga lang muna sa pagpapakain. Talagang kailangan mamuhunan. So ayun, sa ngayon yun lang yung mai-share ko sa inyo ngayon, and mabibigay ko sa inyo na update dito regarding dito sa aking native. And pagka nakapag-produce na sila ng piglet, magpapalit na naman tayo ng feeds nila ng lactating. So yun yung ipapalit natin na pagkain nila. So ayun lang guys. Nga pala, thank you nga pala kasi guys, nasa 809 subscribers na tayo. So thank you ng marami, lalo na doon sa mga bagong subscribe. So yun lang yung ibibigay ko sa inyo, may share ko sa inyo ngayon today sa aking content or sa aking vlog for today. So thank you guys. Ayan, kung bago ka dito sa aking channel, huwag mo na rin kalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe. And huwag mo na rin kalimutan na i-click yung notification bell para naman updated ka sa bagong videos and vlog na i-upload ko. So thank you guys, thank you, and see you on the next vlog. Bye bye.